naggagayunan ng mga kansyon. An ipigtampok ang US Navy Band sa mga ligaspenyo sa saindang hatod na libreng konsyerto. Apwera sa pagpapaindak, labi man ang idinarang kaugman kan personalis kang US Navy sa mga nagdaralan, saro sa mga nakiugma, an paratukdong sa Jessa Bariso na nakiduwit pa sa banda. Enjoy po. Actually, we're from Ginubatan. So natagbuan lang na nagpagdigdim may free concert. So mas magayon pala dito malipot na. Mas magayon pang tugtugan. An mag-inang Paskwa kang probinsya ning Sorsogon. Sulit nang gadaang pagpasiring sa syudad ning Legazpi, kung saan natsyempohan ninda ang nasambit na magayon na aktibidad. Baba po na pumapasyal-pasyal lang. Tapos narinig po namin yung una na pumunta dito, na may tumutugtog po dito, tapos tumaas po kami. Magaling po, nakaka-enjoy po. Same po sila ng energy na binibigay. So, nakaka-enjoy po. Presente sa konsyerto, ang mismong pamayok ang Naval Forces Southern Luzon na si Commodore Joey Anthony Orbe, kaibanan ang sa iyang esposa. May tema ang konsyerto na Sama-Sama Concert 2023. Sigun kay US 7 Fleet James Chott na leader kang US Navy Band, ini ang primerong best na pigkondusir ninda ang libreng konsyerto sa syudad ning Legazpi. Objeto daan ninda na mapailing ang saindang talento, asin mairaniman ang musika sa publiko. We're here to join him with our comrades, the CB Band from the Philippine Navy. And we're here to play music, we're here to put smiles on people's faces, we're here to have a really good time. We're representing the US, they're representing the Philippines, and we're showing how our cultural differences, though few, can make them strengths when it comes to music. Thank you all for being so gracious, thank you all for being so kind, smiles on everyone's faces that we meet. This is a very kind country. I'm blessed to be here. I am more than fortunate to have this experience and I hope to do it again very soon. Apwera sa US Navy, nagpailing maning tibay sa pagkanta ang banda kang Philippine Navy. Ginibo ang libreng konsyerto sa food court kang SM City Legazpi, Kasubanggi. Antes magbalik sa Amerika sa maabot na Domingo, nakatalaan man na magkaigwa pa ning libreng konsyerto sa iba pang pasyaran sa syudad ng Legazpi, ang US Navy Band. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.